Morning po sa ating lahat at isang umaga na naman po ng pagipagsapularan sa kalsada. Ang inyong pong driver, mga Oragon, at narito po tayo ngayon sa may Malati sa Maynila or dito sa may United Nation Avenue. Pupunta po tayo doon sa may Calao corner ng Ross Boulevard at mayroon po tayong ihahatid na iniutos ng ating bossing. Ayan. At yan, nandito na po tayo sa may service road sa Rojas Boulevard. Ayan. Mega love shoutout po sa ating mga magigiting na pulis at sa lahat po ng men in uniform. Good morning po sa inyo lahat. Mag-iingat po kayo sa inyong mga trabaho at pagpalain po sana kayo ng Panginoon. At ingatan sa lahat ng oras. Ayan. Shout out po sa ating mga kaibigan at mga magigiting na pulis. Ayan, diretso po tayo dito sa may Calao corner ng Ross Boulevard. Meron lang po tayong ihatid na something things na pinapahatid po. Ayan. At mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW. Samban-saman po kayo naroon. At anong oras man po sa inyong kinalalagyan, magandang umaga at magandang hapon, magandang tanghali po at magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, mag-iingat po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw. Ayan, naihatid na po natin. Didiretso na po tayo sa ating pangalawang patutunguhan. Yan po ay pupunta po tayo ngayon sa Department of Labor and Employment, kung saan magpapa-receive po tayo ng dokumento. After po ng Department of Labor and Employment, tutuloy din po tayo doon po sa GSIS sa Pasay City po. At meron din po tayong kukuning dokumento roon. At may kasama po tayo rito na natutulog sa ating tabi. Kasi medyo inaantok daw siya, kaya pagdating na po natin sa GSIS, doon na lang po natin siya gigisingin para pa-receive ng mga dokumento. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa may Orosa o Maria Orosa sa Maynila. Ayan, nare-diretso na po tayo ng Department of Labor and Employment sa may Intramuros, Manila. Ayan. At Merry Christmas po sa ating lahat, sa mga kaibigan po natin na nasa labas ng ating bansa. Ingat po kayo diyan at Merry Christmas po sa inyong lahat. Pagpalain po sana kayo ng Panginoon at ingatan kayo sa lahat ng oras at ilayo kayo sa lahat ng kapahamakan. Ayan, ang inyong driver at ang Oragon, mga Oragon. Ayan, mga Oragon, andito na po tayo ngayon sa may anong street nga pala to, dito sa may ayan, Padre Burgos sa Avenue dito sa Maynila. Ayan, papasok na po tayo ng Intramuros, Manila. Malapit na rin po tayo sa Department of Labor and Employment. Ayan, papareceive lang po ng ating kaibigang si Kuya Into yung dokumento dito sa Doli. At pagkatapos po natin magpa-receive ito, diretso na rin po tayo ng Pasay City sa may JSIS building. Ayan, ganito lang po ang trabaho natin, may pagdadrive po natin kung sino mga may pupuntahan o may pangangailangan. Bilang driver po, kailangan na mahaba yung ating pasensya. Ayan po, dito na po tayo sa may Department of Labor building. Ayan, shoutout sa mga ating kaibigan, mga security guard ng Department of Labor and Employment. Ayan, sige, kain to. Dito na lang po muna tayo. At tayo iikot doon sa kabilang building at magpaparada tayo. Ayan, sige, kain tayo. Dito tayo, doon tayo magkita sa harapan ng building. Okay. Ayan, iikot na po tayo doon sa kabila para doon natin hintayin siya sa exit point. Ayan, yan, diretso lang po. Tayo po ay kakaliwa. Siyang po diretso na po to, papunta po yan ng, pwede po kayo pumunta ng Manila Cathedral. Diretso lamang po doon sa kabila. Ayan. At dadaan po tayo dito sa may Siemens Hospital. Yung hospital po ng mga seafarer natin nandito din po sa likod
Department of Labor and Employment. Ayan po, yung building na yan po. Yan po ang hospital ng mga seaman. Ayan, hanggang doon po siya at medyo masikip po yung daanan dito. Ngayon po nga pala ay araw ng Lunes, ika-10 ng umaga. At medyo maaga-aga tayo dito nagpapareceive. Kasi medyo marami tayong pupuntahan ngayon, 3. Magtatagal tayo sa GSIS, hindi dito sa Dole. Sandali lang po dito dahil magpapareceive lang tayo. Ayan, dito na po tayo sa harapan. Ayan, against the light po tayo. Pasensya na po kayo kung medyo malabo yung ating videos sa ngayon. Ayan, dito po tayo nakaparada sa may pedestrian. Yung nasa kanan po natin ay ang Pamantasan lungsod ng Maynila. Ayan, paalis na ulit po tayo. Papunta na po tayo ng GSIS sa Pasay City. Ayan, palabas na po tayo ng Intramuros ulit. Ayan, Miguel shoutout po sa ating lahat ng mga subscriber, mga kaibigan natin sa YouTube. Ayan, at palabas na po tayo ng Intramuros ulit. Dadaan po tayo ngayon sa Rojas Boulevard sa kabilang side naman po ng Luneta. Ayan, kung tawagin nila ay sa may tapat ng Kalabaw. Ayan po, shoutout po sa mga jeepney driver na nakasignal pa kanan, pero po ang totoo niyan kakaliwa po siya. Shoutout sa iyo kaibigan. Ayan, nasa may ayan, dito na ulit tayo. Papunta tayo ng Ross Boulevard. Yahoo! Walang traffic po rito ngayon sa Ross Boulevard, sa may area na to, papuntang Ross Boulevard. Pero pagdating po natin ng stoplight at medyo matraffic ng kaunti. At saka doon po sa Rojas Boulevard medyo matraffic gawa nung ginagawang kalsada dito. Siguro may isang taon na siyang ginagawa sa may tapat, hanggang doon po sa may tapat ng US Embassy. Yung ginagawang kalsada po dito. Kaya kailangan bilang driver mahabang pasensya mo para maiwasan yung pag-init ng ulo or medyo masamang pakiramdam. Ayan, dito na po tayo sa may kanto ng Ross Boulevard sa may Manila Hotel. After po nito makikita nyo po yung Luneta. Ayan po yung Luneta. Medyo against the light po, kaya nga po medyo malabo ang ating video. Ayan, nandito na po tayo mga kaibigan sa may Luneta Park sa kilometer 0. Ayan, dito po ang tinatawag na kilometer 0. Dito po nag-i-start ang mga kilometer hanggang po sa south at north. Ayan, dahil nga po sa Maynila ang ating sentro, kaya nandoon ang umpisa ng kilometrahe from 0 to 1,000 kilometers. Pataas pa po yan. Ayan, nakago, go. Kaya hindi malaman ni Innova kung saan siya pupunta. Pwede man siya dumaan dito sa ibabaw, hindi pinagbabawal. Kasi itong area na po na to, dito nagsisimula yung paggawa ng kalsada hanggang doon sa may malapit sa PICC o CCP. Ayan. Ito po sa area na to, medyo matraffic na kasi ayan, sa kanan po natin, gaya ng nasabi ko, malapit sa tapat po ng US Embassy, may ginagawa po ditong kalsada. Ito po yung dinadaan natin ay simentado na siya, matagal na siyang ginawa, pero siguro mga 1 buwan pa lang siya ginagamit ng public or 2 buwan. Ayan, tuloy-tuloy kahit papaano, kahit medyo maliit yung kalsada rito dahil 4 lane to dati, ngayon 2 linya na lang. Medyo magkaka-traffic po to sa dulo ng simentadong kalsada na ito kasi medyo masikip at mayroong imbodo rito. Yung malaki dito, 2 linya dito, tapos doon biglang magiging 1 linya na lang.
Kaya medyo nagbabagal yung traffic ko. Actually wala naman dapat traffic dito kung malaking kalsada. Ayan, nandito naman po tayo sa may ginawa nilang ano tawag dito, yung Dolomite Beach. Ayan, dito po tayo sa may Dolomite Beach sa may Ross Boulevard pa rin. Ayan, shoutout sa mga gwardiya dyan sa Dolomite Beach. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ilang billion ba yung ginastos dyan. Ayan, ingat-ingatan po natin yan dahil mahal yan. Ayan, mga orago, na pasensya na kayo sa boses news kasi medyo namamalat, medyo masakit sa lalamunan. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber natin at mga kaibigan natin ng OFW. Ganon din po sa ating mga kaibigan sa Rosemary YT Premier, sa ating founder Rosemary Ermac, at sa co-founder po na si Rosemary Matila, Maris Matilla pala. Si Rosemary Ermac pala yung founder, si Maris Matilla pala yung ating co-founder. Sorry naman, tao lang, nagkakamali lahat. Ayan, medyo medyo mabagal-bagal ng konti kasi yung pinakandulo nitong sementadong kalsada at ay rough road at medyo may lubak na medyo mataas-taas, kaya mabagal. Sadyang bumabagal yung mga sasakyan. Ayan, at dire-diretso lang tayo. Maraming salamat po doon sa mga silent viewers natin. Sana no skip ads tayo para matulungan naman natin si host. Ayan, medyo tsaga-tsaga lang tayo sa trabaho kasi bago lang din tayo dito sa trabaho natin. Nagkabigayan na sa kanila ng 13-month pay, tayo wala. Negative month pay sa atin, sa kanila 13-month pay. May dahilan naman po para hindi tayo makatanggap kasi almost 2 months pa lang tayo nagtatrabaho dito. At saka siguro kung aabutin tayo ng 1 taon dito, nakakatanggap din tayo. Ayan, at nandito na po tayo ngayon sa malapit na tayo makarating sa may CCP or sa may Cultural Center of the Philippines. Sa likod po noon ang PICC. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan tayo sa lahat ng oras. Okay, bye-bye po. Maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po tayong lahat. I love you all. Ingat po.